Hello mga bebes! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Okay, so ang ating gagawin sa video na to ay magluluto tayo ng ano tong isda? Ayun, so sinigang na salmon. So sinigang na ulo ng salmon. Ilang kilo to, mahal? Ha? Ayun, so halos 1 kilo siya kasi, tama ba? No? Kasi 900 grams siya. So ito ang mga ingredients. So may talbos ng kamote, talbos ba yun? Or dahon ng kamote. Tapos ayan yung salmon na 900 grams. Tapos meron tayong ano ito ba? Luya and onions na pula. Tapos meron tayong sinigang na mix dito. Tapos meron din bawang and then kamatis. So yung kamatis, i-slice mo yun, or hindi na? Okay. So yung ginagawa niya, sorry. Yung ginagawa niya dun sa kamatis, parang buo na nilalagay niya sa hinahalo, di ba? Yun, tapos parang when naluluto siya, di ba, naging tender. So, ayan, inuunan niya pala. Dun sa kumukulong, bago kumulo yung tubig, inuunan niya yung buong kamatis. Ayun, so parang yun na yung maging flavor later. Pakuluin siya hanggang sa parang maging tender na siya at maging luray-luray. Basta tender siya mamaya. Papakita natin. Tapos yung sinigang na mix ay yung sinigang mix, konti lang inilalagay namin, masyadong maasim kasi meron na siyang kamatis. Yung kamatis kasi maasim na siya later. Tapos ayun, after a few seconds lang nilagay na yung luya tsaka yung garlic. So mga ilang minutes to, mahal? 5. And so mga 5 minutes, parang medyo kumulo na siya for a few minutes. Isusunod na yung yung salmon na, mahal, di ba? Ayan. So, ayun na guys, so kumulo na siya. Ayan, kumukulo na siya. Ano yung lalagay ng next? Okay, nilagay na yung onions or sibuyas na pula. Ano nang susunod dyan? Tingnan ko muna yung kamatis. Ayun. So, ginagano niya yung kamatis. Ayun. Pinipiga. Parang pinipiga gamit ng, ano tawag dito? Sandok. Sandok. Ayan. So, ginaganon niya para yung asim ng kamatis magamit natin. Para hindi tayo masyadong gumamit ng sinigang mix na marami. Kasi, syempre, chemicals pa rin niya. Ayan, so ganun lang siya. Pero ito isda. Ayan. Tapos isunod na yung isda. Salmon. Ayan, so yung salmon, nilagay na siya. Mahit lang. Tapos low heat lang siya for how many minutes, mga? Ayan, so mga 10 minutes na ganyan. Low heat lang yung apoy. Takpan ng ganyan, and then ayan, so lagyan ng asin na konti to taste. Ayan, so mga ganyan. Kahit rock salt or iodized salt, okay lang. Tapos naglagay ulit siya ng black pepper na konti. Bakit mo nalalagyan ng black pepper? Ha? Partner kung salted. Okay. Salted pepper. Sige. May patis ng cooks na kumpanya. Ayan, so lalagyan ng ano yung lalagyan? Fish sauce or patis? Marcos.
pinya. Gawa ng maracoops pinya. Nagawa ng marca pinya. Ayan. So, ganun lang kakonti. Half teaspoon. Alam mo yun, half teaspoon. Mm-mm. Ayan. So, tatakpan na siya and then hanggang sa low heat siya again, yung water. Ay, sorry, yung apoy. Tapos, we'll wait for 10 minutes. Ayan guys, so after 10 minutes, eto na. Ilalagay na yung Talbos ng kamote. talbos ng kamote. Pwede rin Yan yung panghuli. Oo. Pwede rin yung may sitaw. Ayun, or pwedeng sitaw or kangkong. Pwede. Ayun, or kangkong. Pwede rin gumamit ng kangkong. Pero ito kasi ang meron sa may sa Talipapa na malapit sa amin. Mas masustansya yung talbos. Ayun, mas masustansya daw yung talbos ng kamote. Ayan. So, panghuli na yan. Parang mga 1 to 2 minutes lang yan, no, mahal? Kung naman ano? Ayan. Tapos lalagyan ng konting Kalahati lang. kalahati lang out of yung maliit na sachet ng magic sinigang with gabi ba yun? Sampalok? Oo. Ayun. Magic sinigang sampalok with gabi mix. Yung maliit lang yon, tapos kalahati lang nilagay namin kasi meron na tayong kamatis and then meron pang luya. Pwede rin siling nga ba? Okay. So, pwede rin siling haba daw. Wala lang nabili. Wala lang kasing nabili kasi mahirap ang bilihan. Ayan. So, after 2 minutes, okay na yan, no? 2 to 3? Ganun. Ayan. So, after 2 to 3 minutes, ready na yan. Ayan. So, 3 minutes na ganyan lang. 3 to 4 minutes actually. Ganyan lang siya. Hindi na namin tinatakpan kasi baka malata yung dahon ng kamote or talbos ng kamote. Hindi mo tayo. Yan, so luto na siya. Very go. Ang sarap. Pati na ako. Ayun. Durog. Ayan, so yan yung yung salmon and then yung Ganyan mo lang. basta ganyan siya. Ang sarap. Okay, so eto na, luto na siya. Naka-serve na kasi kakain na kami for dinner. Kumakain kami before 6. Tinawanan ako. Ayan, so before 6 kami kumakain, yun yung pinapractice namin para mahal, magda-diet ako. Ayan, pero ma-diet ako. Ayan, so eto na siya. Ayan. Tsaka yan yung rice. Ayan. Ayan. Sarap. Okay, kain na mga bebe. So, thank you again for watching. Ayun, so please do not forget to subscribe. Yung subscribe button down below. Make sure na hindi nyo kakalimutan and then click on the notification bell para pag may ina-upload ako mga videos, mana-notify kayo. And please watch para makatulong sa ekonomiya. Thank you. Bye! Maganda.